magdamag, hindi nakauwi. Nga po kami alam na magkasintahan yung dalawa. Nalaman po namin. Yan, dinala na yung anak ko, binagit na po. Nagkulang ba kami sa'yo? Lahat ng gusto mo ginagawa namin. Senyorita ka sa bahay. Kung matino kang lalaki, magbibigay galang ka sa magulang ng babae. Kaya niya akong ibuhayin, kaya akong magtrabaho, kaya ko pong buhayin yung sarili ko kahit di wala po kayo. Sa ayaw mo gusto, sasama ka sa amin. Mama, pag may nalaman ka about niya, kay Papa mananahimik ka mo. Personal na dumulog sa tanggapan ng Ako Bicol Tabang Ora mismo satellite office ng Daet Camarines Norte ang mag-asawa na sila Rowena at Ramil Camacho. Kanilang hinaing, itinanan daw ang kanilang dalagita. Ano po yung nangyari bago po ito itinanan? Time na po yun, yung lalaki na yun, andun sa kapitbahay namin, doon sa tabi ng bahay namin, doon nakaupo sa may simento. Ang tapos, nung umalis na po ako, hindi nakasama yung anak ko sa pagpunta sa basod. Yung anak ko nakagaya, tapos medyo, siyempre medyo eritat, hindi siya nakasama. Nagalis na, naglakad na rin pumunta. Ang bahay ko nakita ng kalsada lang. Opo. Tapos sinundan po nung lalaki na yan. Tapos inabot na po ng oras ng magdamag, hindi nakauwi. Ilang taon na po ba ito, tatay? 16 years old po yan. Sa inyo pong pagkakaalam, matagal na po ba niyang kasintahan itong lalaki na tumangay po sa inyong anak? Hindi. Nga po kami alam na magkasintahan yung dalawa. Tapos pumupunta-punta po sa bahay, mga ilang weeks, nalaman po namin. Yan, dinala na yung anak ko, binagit na po. Huwag na dinala. Opo. Hanggang hindi na po inuwi, hanggang ngayon, may isang buwan na po ng 23. So, niyaya na muna niya mag-yala sa sentro. Dahil sinama niya sa mga kaibigan niya. Pagdating doon, ang sabi daw po, naghahanap ng matutulugan ng gabi na yun. Pumunta na po ako sa bahay nila. Nakiusap po ako sa magulang na kung maaari, ilabas na yung anak ko, pauwiin yung anak nila. Kakyat na yung lalaki. Ang sabi daw po, mauwi, inahalat lang, hintayin. Yung ako po, nagparahintay sa bahay nila siguro na sa 3 oras. Hindi naman nagdating. Siguro, naalarma silang hinahanap namin sila doon. Okay. Yung mga time na po yun, baka yun na yun ang time na tumalis na sila, pumunta sa Laguna. At dahil pinaghihinalaan na nila Ramil at Rowena na maaring nasa Laguna ang kanilang anak, minabuti na rin namin itong idulog sa tanggapan ng Municipal Social Welfare and Development ng Santa Cruz, Laguna. Ma'am Judith, maaari niyo po ba kaming matulungan na mahagila po itong sila Eldrian na sinasabing boyfriend umano ng anak nila Ramil na kanyang tinanan at idinala raw dyan sa Santa Cruz ito pong kanilang anak? Gagawin po namin ang aming makakaya upang matulungan po ang pamilya ng biktima. Ano po ang aasahan na proseso nitong mga magulang ng dalagita habang sila po ay patuloy na naghahanap sa kanilang anak? Kung sakali man po na sila po ay desidido na magsampa ng kaso, ay kami rin po ay katuwang para po sila ay matulungan na maisampa po ito. Makalipas ang ilang araw na patuloy na pakikipag-ugnayan kay Kapitan Abner Bermundo, ay sa wakas, natukoy na rin ng aming team ang lugar na kinaroroonan ng dalagita. Sa aming pagdating, humarap sa amin ang ina ng sinasabing kasintahan ng dalagita. Ano po yung alam niyo? Meron ba talagang relasyon yung anak niyo doon? Wala po akong alam dyan. Wala kang alam. So nagulat ka din, ma'am? Opo. Nagulat din, wala pa akong alam dyan. Ilang minuto lamang ay dumating na rin si Kapitan Abner at agad nang inilatad ang aasahang plano at pagpunta ng team sa Laguna. Ikausap na tayo dun sa site at inaantay na nga tayo. Sa edad ng bata na minor nga, ay hindi pa naman sila makakasal eh. Diba? Pabayan na muna lang, dumating sana yung takdang panahon na kung sila, ay di sila.
kalikasan. Naghanda ng aming team kasama si Kapitan Abner para sa aasahang paghaharap ng mga magulang sa kanilang mga anak na nagtanan. Yes, ma'am. Ay, yung kausap natin, ma'am, nasabi mong parang magmi-mediate din sa atin, parang magwi-witness. Nandiyan ba? Kasama mo ba? Di bali, wala tayong problema kung tagaan. Basta importante, meron lang isama mo na rin, ma'am, para ano? Ang magkaharap lang po sa atin dati, testigo na lang po yung barangay social po. Ay, very good, ma'am, very good, ma'am. Kung nandiyan si Kunsyal. Opo, yung po ang kaharap po natin. Opo. Barangay social, na kung kakaproblema nga po sa tawag po kami sa lista po. Unang bumaba ng sasakyan ang aming team kasama si Kapitan upang siguraduhin kung nasa kustodiya na ng Barangay Santa Cruz, Laguna ang dalagita kasama ang kasintahan nito. At nang makumpirma ito, sinundo na namin ang mga magulang at sinamahan na sila sa loob ng barangay. So, ayusin lang po natin yung hindi po pagkakaintindihan ng dalawang panig, lalo na po dito sa dalawang menor de edad. Social worker po, isa po sa mga social worker ng Santa Cruz. Nandito po ako para sa kapakanan ng ating mga bata na nandito ngayon at mapag-usapan po natin ng maayos yung mga dapat nararapat para sa kapakanan po ng mga batang ito. Ako nagpunta dito dahil inaano kita kasi ikaw minor de edad. Nasa tamang edad na to. Sabi ng magulang to, 19. Ang allowed lang ng DSWD hanggang 17. Yun lang. Hindi naman na kami napunta dito para mag-iisip ng masama para sa iyo. Bait mo ngayon, Papa. Ang bait mo ngayon. Magalitan. Sana makugalit lang. Huwag niyo kailangan ng bugbog. Kahit sinong tinanong ko, mali. Ano yun, mga nasa barangay, di ba nagkaabutan na tayong barangay? Sabi mo magbabago ka. Sabi mo, magbabago na ako. Mga ilang araw lang, di ba pagkagaling natin ng barangay, binugbog mo na din agad ako. Nagagawa ka ng nakita. Hindi pa nagagawa ko ng rason. Andiyan yung mga kapatid ko. Kaya kapatid mo, hindi mo ang binubugbog. Hindi binubugbog pa, sure ka? Sana totoo. Kung binubugbog ka man, sabihin ko sa'yo, mas masahol pa ang sinapit ko sa'yo noon. Mabag mo na po kayo daw may dito sa Pagain ko putulin ng tatay ko ang paa ko. Pero, ginawa ko sa magulang ko to. Ako po, di ba sinasabi ko sa inyo, sinasabi mo sa akin, hayaan mo na lang, yung time na yung gustong-gusto ko na din umalis, iniisip ko lang yung mga kapatid ko, iniisip kita na sabi mo, hindi ka uuwi. Pag alis ako, pag di ako nahanap, iniisip lang po kita nun, iniisip ko yung kalagayan mo. May nangyari ba sa'yo na mas malalim? Meron po. Talagang tutuloy ko ang kaso, magdidimanda. Kung tutuloy ko din, Papa, po yung kaso sa iyo. Sige na. Hindi ka ganyan dati. Hindi ka ganyan dati. Ano po ba yung sinasabi mo? Hindi ka ganyan dati. Pinagsasabihan niyo ako. Ayaw mo gusto, sasama ka sa amin. Ako sasama sa inyo, ayoko na po sa inyo. Trauma na akong masyado dyan kay Papa. Sus, Mariusip na. Nagkasakit Mama, daw pag siya. may nalaman ka about niya, kay Papa mananahimik Pinadala ka ko na. Naghahanap ka lang ng butas para Ma, hindi po kami naghahanap ng butas, Ma. Kilala kong utak mo. Nagawa kong mali sa iyo. Ang tanong, kung nagkulang ba kami sa iyo? Lahat ng gusto mo ginagawa namin. Senyorita ka sa bahay. Kung ano man yung sabihin ng magulang mo masama, mabuti ang magulang. Magulang pa rin yan. Dadating kasi sa paligid magulang. Tandaan mo yan. Na po, Ma. Ang mga kapatid mo, ano sinasabi? Grabe na si ate. Si ate na lang baga lagi. Marami kaming Hindi magkakapatid. man yun, Ma'am. Kung matino kang lalaki, magbibigay galang ka sa magulang ng babae. Kaya niya po akong pag-aralin. Kaya niya akong ibuhayin. Kaya ko magtrabaho. Kaya ko pong buhayin yung sarili ko. Kahit di wala po kayo. Kahit naman kaya ka buhayin ng lalaking yan. Kahit wala po siya, kaya ko din po. Hindi.
Ganito yan, minor de edad ka pa rin ha. Batas natin yan. Lahat ng mga minor de edad at nandiyan ang mga magulang, sila dapat ang mga ngalaga sa'yo. Pinagsasabihan niyo ako. Sinasabihan niyo ako na ginagayuma ako nito. Hindi ako niya ginagayuma. Ako lang po yung kusang sumama. Ikaw naman eh, kung ano mang nagawang kasalanan sa'yo nung matulong. Patawarin mo na. Ako na awa sa'yo. Ang yung anak ko napapahamak. Alam mo magulang magugustoy na makulong ang anak. Ay kung kayo talaga sa pagdating ng panahon, kayo talaga. Para matapos ng gulong ito. Sinabihan na kita noon pa. Mama, madali lang. Kaya kong bitawan mama niya. Eh kaso mabuntis mama niya eh. Patumot ma. Pilit kong naglulunod ako sa kanya. Pilit gusto ko lang umuwi. Okay, ganito na lang po. Para may malaman natin kung talaga pong si Charlene ay nagdadalang tao, baka pwede natin i-test. Pwede natin may pregnancy test. Oo, pwede po. Para bibili ako ng pregnancy test po. Tapos para- i-test po natin siya para mapatunayan po natin na nagdadalang tao po siya. Walang sinayang na oras ang barangay at agad na inisikaso si Charlene upang alamin ang tunay nitong kalagayan. Habang naghihintay, ramdam ang tensyon sa loob. Ilang sandali pa ay lumabas na ang resulta. Siguro daw po, kaya niya nasabi na siya nagdadalang tao kasi nung last time po yata ay nagsuka siya. Pero kanina nga po, ito po yung result ng negative po ang pregnancy test. Ngunit sa kabila ng negatibong resulta, nanindigan ng dalagita na hindi pa rin siya sasama. Hindi ko po kailangan ng magulang na ganyan. Nasasabi mo Hindi ko po nasasabi. Ano ba yung gusto mo? Ano ba yung sabihin mo sa amin? Ano ba yung nandyan pa sa puso mo na ikinakagalit mo dito sa mga magulang mo? Iniisip kasi ako, ay yung sinasabi mo kanina na yung na pag nalaman ng mama. Wala na lang po yun. Sa akin na lang po yun. Private ko na lang po. Dahil sa kailingan ng dalagita, masinsinang kinausap ito nila Ma'am Judith. Isang revelasyon ang inilantad ng dalagita na siyang ginawa ng desisyon ng tanggapan ng MSWDO Santa Cruz, Laguna. Dahil hindi na lamang pambubugbog ang isinumbong ng dalagita. Ngunit para sa seguridad ng bata, minabuti na ng MSWDO Santa Cruz, Laguna na hindi na ito ipaalam pa. Ngunit sa tulong ng tamang ahensya, nakakasiguro ang bawat isa na ang naging desisyon ay para sa ikabubuti pa rin ng anak nila Ramil at Rowena. Pagkakataon na makausap po ang bata. So, sa ngayon po, mga magulang, nais ko po muna pailuwanag sa inyo yung mga bagay na napag-usapan namin. Ngayon po, napag-usapan po namin kaharap ko si Konsehala kanina na ayaw po talaga umuwi ng bata. Pero hindi naman po kami papayag na sila po ay magsama. Ganito po muna yung gagawin natin. Samantala po, kakausapin po muna namin siya. Magka-counseling po muna sa tanggapan po namin ang inyong anak. Pagsamantala po at ito rin po ay na-coordinate na namin sa diet. Sana po maunawaan natin na may proseso po kasi lahat. Darating din naman po yung araw na ibabalik po ang bata sa inyo. Kailangan niya lang po talagang mag-undergo ng counseling. Kasi may mga bagay po talaga na hindi natin kayang ipilit. Lalo't may mga bagay po na kailangan mabigyan ng linaw.
pananatili po ng minor ngayon po ay magsisimula na. After po nitong pag-uusap na to, isasama na po namin ang bata, papunta po sa aming tanggapan para pansamantala na doon po muna siya manatili. Ano po, yung tagal po ay malalaman po namin, depende po sa pag-uusap po namin ng MSWD DAI. Nagpapasalamat po ako sa inyong tanggapan kasi nakita ko naman po yung dedikasyon nyo sa inyong trabaho. Matapos nito ay inihatid na namin sila sa shelter kung saan pansamantalang mananatili ang dalagita. Okay na siya. Kaya sabi ko, sige, magpakabait ka dyan. Kumain ka ng madami at payat ka na baga. Hindi, pabayaan mo na muna daw doon. Parang gano'n ang ano niya. Parang tunong pananali siya. Which is tanggap niyo naman po. Okay lang po sa amin. Mas mabuti na naman yun. mauwi dito. Pag nag-uwi dito, tapos ang mangyayari, Tatakas. Biglang-bigla, baka tulog kami, maalaman namin, wala na. Umalis na naman. Masaya na rin po para sa kanila kasi nakausap na nila yung anak nila. Tapos nalaman na nila kung anong naging reason kaya umalis yung anak nila. Yun na po, masaya rin po ako sa kanila. Nagpapasalamat po ng malaki gawa ng dahil sa inyo hindi namin malulutas sa problema ito. Malaki po na itulong ninyo sa amin. Salamat po marami. Hindi man naiuwi nila Ramil at Rowena ang kanilang anak tulad ng kanilang nais. Makakatiyak naman na nasa mabuting pangangalaga na ang dalagita at maibibigay din ang nararapat na tulong para sa kanilang anak.